Nasa Amerika na si Pangulong Bongbong Marcos para dumalo sa United National General Assembly. Siya ang unang ASEAN leader na magsasalita sa high-level general debate bukas. Live mula New Jersey sa Amerika, nasa frontline ang balitang yan si Marlene Alcaide. Marlene, kumusta naman ang pagbisita dyan ng ating Pangulo? Angela Diego, bago pa maging busy si Pangulong Bongbong Marcos sa United Nations General Assembly bukas ay nakipagkita na siya sa Filipino community dito sa New York o sa New Jersey. Pero bago yan, naging usap-usapan yung pagbibitiw sa pwesto ni Attorney Vic Rodriguez. Kasama dapat ang nagbitiw na Executive Secretary na si Attorney Vic Rodriguez sa magsisend-off kay Pangulong Bongbong Marcos kahapon, pero hindi siya nakasipot. Una na niyang sinabing concern sa pamilya ang dahilan kaya siya nagbitiw. Pero paglilinaw ni Rodriguez, mananatili pa rin siya sa tabi ng Pangulo bilang Presidential Chief of Staff, ang posisyong kabubuo lang sa ilalim ng Admin Order No. 1 na pinirmahan ng Pangulo nitong weekend. 11:53 ng umaga, oras dito sa New York, lumapag ang sinasakyang eroplano ni Pangulong Bongbong Marcos kasama si First Lady Liza Araneta Marcos na dito niya sa bansang ito unang nakilala. Agad sila nakipagkita sa Filipino community sa New Jersey. Ang ilang Pilipino, bumiyahe pa mula Canada makita lang ang Pangulo. I am confidently sure that he will be a good president and then he will continue the good legacy of his father. Abot-abot naman ang pasasalamat ni PBBM sa 4.5 million Filipinos dito sa Amerika. Nito kasing nakaraang taon, 40% ng dollar remittances sa bansa ay dito nang galing. Hinangaan daw talaga ang husay ng mga Pinoy worker lalo ngayong pandemya. Dito sa nakaraang pandemya ay wala po akong narinig na pagpuri ng mga heads of states ng iba kung hindi Pilipino lamang ang nababanggit. Alam naman po natin na lalong-lalo dito sa East Coast ay matagal na kayo nandito sa nagsasakripisyo dito sa US at para lang pagandahin ang buhay ng inyong mga pamilya, para pagandahin ang buhay doon sa Pilipinas, para tulungan ang ekonomiya ng Pilipinas. Ilang taong ring hindi nakatungtong sa US si Marcos Jr. matapos siyang isyuhan ng contempt order ng korte dito. Pero dahil presidente ng Pilipinas, protektado siya ng diplomatic immunity, kaya malaya siyang makakadalo sa 77th United Nations General Assembly. Hindi raw niya palalampasin ang pagkakataong magsalita rito. Makipag-usap sa lahat ng iba't ibang bansa nang sa ganun ay makapagtulungan tayo na makalabas, makaahon dito sa sitwasyon na ating rinaranasan ngayon. But while we are here, hindi lamang ang mga leader ng iba't ibang bansa, kung hindi rin ang mga namumuno ng malalaking korporasyon, ng malalaking negosyo, at para ipaliwanag sa kanila na ang Pilipinas ganito na, at marami kaming binago, marami kaming pinaganda para sa inyong pagpasok, sa inyong mga investment doon sa Pilipinas. The same way, my father, President Ferdinand Marcos, and my mother, Imelda Romualdez Marco, did on several occasions. Umaasa rin daw si PBBM na magkakaroon ng pagkakataon na makausap si US President Joe Biden. Pero kung may nagpakita ng suporta, may ilang ding mga nagprotesta. Tiyempo rin kasi na sa September 21 ay 50th taong anibersaryo ng pagdedeklara ng martial law sa Pilipinas. Angela Diego, simula bukas, sunod-sunod na yung magiging mga meeting na gagawin ng Pangulo. Inaabangan rin yung high-level general debate kung saan si President Marcos Jr. naman ang unang ASEAN leader na magsasalita. Angela Diego. Marlene, ano ba yung inaasahan natin magiging laman ng pinaka-speech ni Pangulong Marcos Jr. dito sa kanyang pagharap sa UN General Assembly? At meron ba din tayong alam kung makakasama yung usapin ng arbitral ruling?
Yan yung inaabangan natin, Angela. Pero kasama rin sa pag-uusapan ay yung tungkol sa climate change, yung nabanggit tungkol sa arbitral ruling, at yung tungkol sa ekonomiya at pag-recover ng bansa sa naging epekto ng pandemya. At syempre, pag-uusapan rin dyan at babanggitin din ng Pangulo ay ang paghikayat sa mga investors na mag-invest sa ating bansa. Angela? Maraming salamat, Marlene Alcaide.